Ano ang kondisyon ng La Ilaha illallah? Ang kondisyon ng La Ilaha illallah ay pito. Una ang kaalaman. Na ang kabaliktaran nito ay kamangmangan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, At alamin mo, O Muhammad, na walang ibang Diyos sa kalapat dapat sambahin, maliban sa Allah. At ayon kay Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ang propeta Muhammad s.a.w. ay nagsabi kung sino man ang inabutan ng kamatayan at alam niya sa kanyang sarili na walang ibang Diyos sa karapat dapat sambahin maliban sa Allah, tiyak na siya ay papasok ng paraiso. Pangalawa ang katiyakan, na dapat ang taong magsasabi ng la ilaha illallah ay tiyak at walang duda sa ipig sabihin nito at mga kaakibat nito, dahil ang pananampalataya ay hindi nabubuo sa ditiyak na kaalaman. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Tunay na ang mga mananampalataya ay yao mga naniniwala sa Allah at sa kanyang propeta at hindi nagkakaroon ng duda sa kanilang sarili. Pinagtatanggol ang Islam sa pamamagitan ng kanilang pera at kanilang sarili. Tunay na sila ama mga makatotohanan. Kaya sukatan ng tunay na pananampalataya ay hindi pagkakaroon ng duda. At inulat ni Abu Huraira radhiyallahu anhu ang propeta Muhammad sallam ay nagsabi, Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah at ako ang sugo ng Allah at kung sino ang humanap sa Allah at dala ang dalawang salita na ito, walang duda kung hindi siya ay papasok sa paraiso. Pangatlo ang kompletong pagtanggap. Sa ipig sabihin nito sa kanyang puso at dila at marami ang kwento na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan sinasabi kung papaano iniligtas ni Allah ang mga tunay na tumanggap sa la ilaha illallah at kung papaano kinalimutan ni Allah ang mga nakalimot. Pangapat na kondisyon ay ang pagsuko na ng pag-iwan at pagtaliwas. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, kung sino man ang sumuko ng kompleto sa landas ng Allah at isinagawa ang mga turo ng Islam sa kanyang salita at gawa, tunay na siya ay kumakapit sa tanging makakapagligtas sa kanya. At ang ipig sabihin nito ay ito ang la ilaha illallah kahit kung sino ang hindi sumuko ng kompleto at iniwanan ng turo ng Islam sa kanyang gawat salita, hindi siya nakakapit sa tanging makakapagligtas sa kanya. Panglima, ang pagiging makatotohanan. At ang kabaliktaran nito ay kasinungalingan. Ito ay kailangan niyang maramdaman ng totoo sa kanyang puso at babanggitin ng kanyang dila. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, inaakala ba ng mga tao na sila ay malaya na angkinin ang pananampalataya at sila ay hindi susubukan, tunay na binigyan namin ng pagsubok ang mga nauna sa kanila upang makilala namin kung sino ang makatotohanan sa kanila at kung sino ang nagsasabi ng kasinungalingan. Inulat ni Muad ibn Jabal, radiyallahu anhu, ang Propeta Muhammad wasallam ay nagsabi, Walang sino man na sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah at sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah, totoo sa kanilang puso kung hindi ang pagpasok sa impyerno ay bawal sa kanila. Panganim ay pagkakaroon ng sinseridad at ito ay makakamit lamang sa pamamagitan ng paglayo ng kanyang gawain sa lahat ng klase ng pagtatambal. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta ta'ala sa Quran, hindi ba dapat na ang buong reliyon ay dapat sa Allah lamang? Inulat ni Abu Huraira radiyallahu anhu, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang pinakamasayang tao na makukuha ang aking tagapamagitan sa araw ng paghukom ay ang tao na nagsabi ng na La ilaha illallah nang may sinsiridad sa kanyang sarili. Ang huli at pangpitong kondisyon ay ang pagmamahal sa salitang ito, pagmamahal sa mga pumapaloob na katuroan nito, pagmamahal sa mga tao na pinangahawakan ang salitang ito, at ang kamungian ang kabaliktaran nito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Mula sa mga tao ay may kumikilala sa Diyos-Diyosan liban sa Allah. Minamahal ang mga ito katulad ng kanilang pagmamahal sa Allah. Tunay na ang mga mananampalataya ay higit na nagmamahal sa Allah. Inulat ni Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ang propeta Muhammad sa alayhi ay nagsabi, Hindi kayo magiging ganap na mananampalataya hanggat hindi niya ako minamahal lang mas higit sa kanyang anak at mas higit sa kanyang mga magulang at mas higit sa buong sangkatauhan. Ang Allah ang lubos na nakakaalam.